Okay, welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Ito po ulit ang inyong admin upang magbigay sa inyo ng panibagong information na maaari pong makatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Ang topic ko sa video na ito ay tungkol po sa ilang basic information ng mga scholarship program dito sa Japan para po sa mga student na mag-aaral po sa college or university. Kung meron kayong mga anak na nais niyong pag-aralin at mapagtapos po ng college, ang information ay mahalagang malaman po ninyo upang mapagplanuhan niyo mabuti ang pag-aaral nila dahil malaki ang gastusin sa pag-aaral po sa college dito sa Japan. So kung nais niyong malaman ang tungkol dito, panoorin niyo po ang video nito until the end po at pakinggan ang explanation sa Tagalog upang lubusan niyo pong maintindihan. Again, for transparency ng mga information na gusto ko pong share sa inyo dito, ang mga information po ay galing sa official website ng Japan na Ministry of Education dito po sa Japan. Okay? So, let's start the discussion po tungkol sa basic information ng mga scholarship program dito sa Japan for college or university student po. Una, ang mga scholarship dito sa Japan na para sa mga university student ka po ay mostly given by this three major body or entities po. So, the first one po ay ang mga scholarship program na binibigay po ng Japan government po mismo. Ito po siguro ang pinakamalaking scholarship program dito sa Japan dahil sa government fund po ito at maaaring marami po mga student ang pwede makapag-avail basta't makapasa po sila sa requirements at maging eligible po sila. Mostly, ang mga information tungkol dito ay makikita nyo po sa website ng Japan Ministry of Education. So, we will try to discuss some scholarship program offered by Japan government po sa mga susunod naming video. So, we will discuss there kung ano po yung detalye po tungkol dito. Okay, so abangan nyo na lamang po. Then, the second group na nagbibigay ng mga scholarship program ay binibigay naman po ng mga local groups or local government po at mga local organization. Maaaring makita nyo rin po ang mga information tungkol dito sa mga official website po nila. Okay? Then, the last group po na nag-offer ng mga scholarship program dito po sa Japan ay ang mga private groups or company. Mostly, mga malalaking company. As a malalaking company po nagbibigay nito as a way of giving back to the public or community po. At ang iba naman ay nagbibigay ng scholarship program din hoping na maaaring mag-work sa kanila yung student na napatapos po nila by offering po ng scholarship. Okay? So yan po yung tatlong groups or entities po na nagbibigay po ng mga scholarship program dito po sa Japan. Okay? So tandaan nyo po ito. Then, like I said a while ago, ang scholarship program offered by Japan government ang pinakamalaking at maraming nabibigyan dito sa Japan dahil sa government-run scholarship program po ito. Okay? So, meron itong two types. Una po ay yung assistant-type scholarship po kung saan no need to pay for it or hindi nyo na po need na bayaran pa sa kanila yung naibigay nilang financial support para po sa pag-aaral po ng isang student sa college or university. So, mostly, ang nakakakuha or nakaka-avail po nito ay yung mga low-income family po. So, we will also try to discuss the details about this sa susunod po naming video para lubusan nyo pong maintindihan kung ano yung mga requirements para po makapag-apply kayo kung isa po kayo isang low-income family na naninirahan po dito sa Japan. Okay? Then, the second type ng scholarship program na ino-offer po ng Japan government is a loan-type scholarship po. Since sa loan ito, hindi po siya free of charge, need nyo pong ibalik at bayaran po sa kanila yung amount na naibigay po nila sa inyo para po suportahan ang pag-aaral ng inyong anak sa college po. Meron din itong two types, dalawang klase po siya. So, yung merong interest na loan-type scholarship at yung wala pong interest type na loan scholarship po. So, parang it's like a study now, pay later program po na malimit nyo rin pong marinig sa Pilipinas. Okay? So, yan po yung two types ng scholarship program na ino-offer po ng Japan government dito sa ngayon. Okay? Then, para sa mga foreigner residents naman dito sa Japan na gusto pong mag-aral sa college or university,
You are also eligible to apply po sa mga Japan sa Japan Government Run Scholarship Program po na nabanggit ko po kanina. Subalit ang pwede lang makapag-apply nito ay yung mga foreigner na resident dito or student po holding this type of visa po. So ito po yung mga type ng visa na required po para po makapag-apply ang isang foreigner student dito sa Japan. Okay? So dapat isa ang pwede lang pang makapag-apply is yung mga special permanent visa holder. Okay? Then number 2 is yung permanent visa holder na po mismo talaga. Then number 3 is yung mga Japanese spouse or child visa holder po. Then number 4 is yung mga permanent spouse child visa holder po. Okay? So ito yung mga asawa o anak ng isang permanent visa holder na po dito sa Japan. Then the last one is yung long-term residence visa or yung mga teiju siya po na tinatawag. Okay? So itong limang type ng visa lamang po na foreigner holding po this kind of visa ang pwede lamang po makapag-apply daw ng scholarship na yun nga pinapromote ng Japan government. So yan po yung required na visa po. Okay? Then, kung isa kayong student na magandang performance sa school, mataas lagi yung mga grades. So, most of school or university po dito sa Japan ay meron ring mga scholarship program na ino-offer po nila para po sa mga matatalinong student po na nag-aaral sa kanila. So, kung ganito yung student, yung anak ninyo, medyo may katalinuhan po, so they can also apply for this para po makakuha po sila ng discount or maybe deduction or discount nga po sa pabayaan nilang tuition fee sa school mismo. So para sa detalye nito, siguro check nyo po yung website, official website ng college or university school po na pag-aaralan po ng inyong anak. Okay? So that's it po. I hope na naging aware po kayo tungkol sa basic information nito sa mga scholarship program po for college and university student po dito sa Japan. So, share this video po to your friends if you want and don't forget to subscribe din po. At marami pong salamat sa inyong support at pag-follow sa YouTube channel namin ito.